sun with the three golden stars on a glorious day. Ride, ride, ride. Get up and ride today. Ride, ride. We gonna ride with Jay. Ride, ride. Come on, let's ride today. Ride, ride. We're gonna ride PH. Get up, get ready to ride, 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 ride. Come on, let's ride today. Ride, ride, we're gonna ride with Jay. Ride, ride, we're gonna ride PH. Dalawang gulong with Motor Man J. Unlimited trips sa Pinoy Highway. We'll be going far sa ilalim ng sun with the three golden stars on a glorious day. Ride, ride, ride. Get up and ride today. Ride, ride. We gonna ride with Jay. Ride, ride. Come on, let's ride today. Ride, ride. We're gonna ride PH. Get up, get ready to ride, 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 ride. Come on, let's ride today. Ride, ride. We're gonna ride with Jay. Ride, ride. We're gonna ride PH. Dalawang gulong with Motor Man J. Unlimited trips sa Pinoy Highway. We'll be going far sa ilalim ng sun with the three golden stars on a glorious day. Ride, ride, ride. Get up and ride today. Ride, ride. We gonna ride with Jay. Ride, ride. Dalawang gulong with Motor Man J. Unlimited trips sa Pinoy Highway. We'll be going far sa ilalim ng sun with the three golden stars on a glorious day. Ride, ride, ride. Get up and ride today. Ride, ride. We gonna ride with Jay. Okay, August 2 na mga Pops, first Saturday of the month ng August. Ride Radio na sa 1PH. Ako po si Jay Taruk. Ako naman si Engineer Jolly Alarcon. Tayo po ay napapanood din sa Facebook page, YouTube channel, pati sa TikTok page ng Ride PH. Kaya mag-like, share, follow at subscribe. At ang pambansang senyor ng Pilipinas, Bam Olivares po. Pwede nyo rin kaming makita sa aming website na rideph.com.ph. Hanapin lamang po ang Ride Radio 2.0 tab o sa TikTok page ng Ride PH. Alam mo, Senyor Bam, every time sasabihin mong pambansang senyor, dumadagundong ha? Every week ha? Dumadagundong tono ha?
Hindi. Kamusta kayo? Nakita na natin ang totoong Haring Araw. Nakapaglaban na Hindi ako. na talaga umuulan, ha? Hindi na, For the oo. past few days. Correct. Nakapaglaban na kayo. Pero syempre, Jay, pabugso-bugso pa rin talaga minsan. No? May mga pockets of rain pa rin. Eh. Oo. Pero So- mahina na, hindi gaya nung the previous weeks. Ano? Oo, nabagyo talaga. Eh, yun talagang giniba tayo ng, ng habagat, no? Oo. Halos hindi na humihinto ang Ay, pagbuhos ng ulan. But now, no, balik tayo sa matinding sikat Tag-init. ng araw. No, ito na yung panahon na yung mga kapoting ginamit mo during the bad weather days ay Patayin mo na. nakabilad na. Ha? Nilabahan, ibibilad, pati yung mga helmet nating nababasa, ginagawa niyo ba yan? Ako, Oo. linalabang ko yung lining. Aba, oo, yung lining lalaban mo, tapos syempre, para ma-disinfect talaga. Ako ginagawa ko, binabaliktad ko yung helmet, tapos kahit for maybe 15-20 minutes. Para lang matuyo. Oo, at maarawan, di ba? Jolly, Correct. ano? Oo. Syempre, kasi pag nababasa ng ulan yung mga gamit natin, lalo na pag leather, inaamag talaga. Kamusta naman yung mga motorsiklo nyo? Ayun. Walang sira. Ayun, High and dry. kinakalawang. Ay, nako. Ngayon masarap magkape ng malamig. No? Ay, Cold talaga. coffee. Habang nagkukwentuhan, ang Su Coffee talagang napakasarap nito. Teka, tikman muna natin. Ayan. Lasang kape. Walang yun, yellow. Nahuli. Thank you so much, Su Coffee, no? Palagi natin kasama dito sa Ride Radio. So mga gustong bumili ng Su Coffee, located sila sa 91 Scout Oscar Alcaraz sa Barangay Siena, Quezon City. Meron ding branch ang Su Coffee sa 98 Visayas Avenue, Barangay Bahay Toro, Quezon City. Ayun, dako na tayo sa ating first guest. No, hindi na tayo magsasayang ng oras kasi marami tayong bisita ngayong hapon na ito. One-stop shop para sa mga gadget ang nabuong kumpanya ng ating first guest, mga paps. Pero hindi lang sa teknolohiya umiikot ang mundo ng CEO nito, kundi pati sa big bikes. Naku, big bike rider ito. Okay, baka kasama natin si Sir Alvin Chu Teng, CEO ng Cellboy. Good afternoon, Sir Alvin. Hi, good afternoon po sa inyo, mga sir. Thank you for having me here sa Ride Radio. Ay, maraming salamat It's a pleasure. po. Not to be confused with the former PBA player, Alvin Teng, ha? Ano ba height mo, sir? Naglalaro ka ba ng Yes, basketball? before, nung high school ako. Actually, kalaban or competitor namin sa school yung anak ni Alvin Teng. Na sila Jaron at Jeric. So, Na player ng Lasal and UST before. kilala mo din talaga. Yes, So, kilala kami. okay, sir. Cellboy, no? Yes. Saan naman na kilala ang Cellboy? Saan kayo nagsa-specialize? At paano ba nagsimula itong inyong negosyo? Actually, nag-start ang business namin dahil meron akong dalawang friend na 10 years older sa akin na nagsusupply sila before sa mga customer nila. But hindi ata naging maganda yung naging relationship nila sa mga customer nila. So they decided to go to retail. From wholesaler to retail. Oo. To retailer. Oo. So, nung time na yun, kasi parang kilala nila ako as marami tayong kaibigan, nung time na yun, parang mahirap makapasok dito sa prestigious mall na to So, parang naniniwala sila na kaya ko gawin. Nung time na yun, dahil nagtitesis ako, so, ginawa ko lang yung ginagawa ko sa thesis ko, then sinend ko siya na professionally. So, yun, luckily natanggap kami. Ang unang branch namin is sa Valenzuela. Then, the rest is history. Dahil Dumami na ang branches ng Cellboy. Ginapang namin yun ngayon. Sa blessing ni God, nagkaroon kami ng 200 plus stores na nationwide. Yeah. 200, napakarami. Okay, Sir Alvin, saan ba kilala talaga ang Cellboy? Anong pinagmamalaki natin ng mga produkto? Actually, ang Cellboy is isang tindahan po to ng mga cellphone po talaga. But nung nag-start kami... All brands yan, ha? Lahat Yes, ng brand. all brand, multi-brand store po to. Nung nag-start po kami, nagbebenta lang po kami ng mga accessories. Okay. But ngayon, dahil nga sa mga e-commerce natin, dropshipping, mas nag-focus na lang po kami sa mga mobile phones ngayon. So ngayon, but meron pa rin mga accessories. Actually, ngayon nga po sir, may dala po akong power bank. Aba! Oo. Wow, oo. Para Yan ba ipakita- mga power bank na yan, masusubukan namin o papamigay din natin? Actually, both. May bibigay po ako sa inyo at may Aba. papamigay po tayo Ayun ngayon ang- hapon. Yun ang magandang balita. Ayun, okay. Sir Alvin, okay, balita namin, mahilig ka rin mag-motor. No? Yes. Anong mga motorsiklo mo ngayon sa iyong garahe?
Actually, may iba't iba po tayo. Meron po tayong adventure, meron po tayong classic, meron din po tayong sports. Kasi super po ako na-in love po sa pag-ride ng motor, lalo na yung nasubukan ko to iba't ibang klase na to. Dahil Oo. naniniwala po ako bawat iba't ibang klaseng motor is may kanya-kanyang attitude eh. Yun, Diba? oo. Karakter, no? Iba-iba. Yes, may karakter. Eto, nakikita ko dun sa ating video, nagta-track day ka pa, ano? May, Yeah. may ganun ka bang, parang ang dala mo kung hindi ako nagkakamali, Jolly, panigaling nakita ko eh. Oo, Mondo Yung Ducati. gamit mo kanina. Yes, actually ano siya, Ducati Baileys. Baileys, wow. Yes, Baileys Oo, siya. oo. Pang-truck talaga. Mabilis ba talaga yan? Actually, ano lang siya 900 plus, 1,000 plus cc. Pero nasa category siya na 9.5 something. Hindi pa siya yung 1.2 talaga. Oo. So yung sinasabi niyo, sir, yun yung parang Ducati Panigale na nasa 1,200 na. Maliban sa sport bike, ano pa ang sinasakyan mong motor? Let's say, kung magkakapi-kapi ka, anong ginagamit mo? Actually, yung ginagamit yung yung classic ko, which is yung Traxton R. Thruxton R. Oh. Then yung Cafe Racer yan. Oh. Yes, Cafe Racer. Then yung BMW R90. Oo. Then ba't pang mga long ride, kunyari pupunta tayong Tagaytay, magko-coffee. Yun nga, dinadala ko yung racket ko, yung Triumph racket or Naku, yung ang powerful racket, Jolly. or yung GS na 1250 ko. Adventure bike. Yes, adventure bike. So marami ka ring marami ka ring motor na pwedeng gamitin. Depende kung anong mood mood mo. Yes, sa una, yung mga previous year, medyo hindi pa tayo ganun ka-busy. Lahat sinusubukan ko. Pero ngayon, dahil busy, nakakapagod, talagang adventure akong madalas. How long ka na ba nagmamotor, Sir Alvin? Nag-start ako mag-ride is 2018. 2018. In-invite ako ng mga friends ko. Before kasi, gusto ko na talaga ba't hindi ako pinapayagan ng wife ko. Yan usually ang case. Yes, no? talaga ang haba nung Paalam. story nun. Oo, hanggang sa umabot na ilang taon na paalam, nakakuha ko ng tiyempo, Ayun. bigla ako napapayag. Ayun, Dahil nga, galing. pinakita ko yung, nagtitingin ako, nakita ko ng Monster na 821. Ayan na. Oo. Ayun. oo. All black. Mahilig kasi yung wife ko sa black eh. Yung talaga medyo Nako. rocker kasi Nako. may pagka-rakista yung wife ko eh. So yung nakita niya, sabi niya, oo nga no, ganda no. Bagay so, sa kunin ko itong na? itim. Oo. Galing. Pumopogi ka kapag sakay mo itong black na motor. Yes, Ganun. oo. Oo. And then nanganak na, of course, no? And Yes, the rest oo. is history. Okay. Ano yung pinaka-paborito mong pinupuntahan on your motorcycle? Madalas kami pag nagra-ride kami sa Tagaytay. Tagaytay. Malamig. Malamig. Oo. Okay. And dahil sa pagmumotor mo, mukhang may advocacy group ka pang binuo. Ha? Ano ba itong ang Pasada CC? Ano ba ito? Tell us something about this group. Actually, ang Pasada CC, hindi po talaga ako nagsimula niyan, but ako po ang nagtuloy na itong advocacy na to. Okay. Oo. So yes, advocacy group siya. Advocacy para ang layunin po nito is bigyan po ng boses ang driver at commuter sa Kongreso. Dahil alam naman po natin na napaka-importante po ng sektor ng transportasyon sa ekonomiya ng bansa. Oo. But dito po sa bansa natin, madalas po itong nakakalimutan. Okay. So, nandito po tayo para, yun nga. Yung commuter rights na tinatawag. Yan, Yes. yan ho ba? Oo. Yes. Oo. Nandito po tayo para po isulong nga na magkaroon po sila ng tamang batas, Aha. tamang benepisyo at tamang protection po. Teka muna, Sir Alvin, tumakbo ba? Nag-run ba kayo for party list? Itong Pasada CC, nitong nakalipas sa eleksyon. Yes, actually plan po natin dapat tumakbo ng midterm election but nagkaroon lang po ng konting political moves na hindi po natin tinuloy. Wag But muna. sabi natin, yes, aralin pa natin mabuti kung ano mga pwede pa natin gawin. Tuloy lang po natin yung pagtulong at anong pwede natin maitulong sa kanila. So if ever po na talagang ibigay po sa atin ng Diyos at talaga i-push po tayo na talagang nakikita tayo po makakatulong sa kanila sa pagdating ng 2028, yes, ready po tayong tumakbo. Ayun, may mga particular laws ka ba na gusto mong makita na maisabatas bilang miyembro nitong Pasada CC na ito? Actually, ang unang-una kong gusto nga is yung ibigay yung karapatan nila. Oo. Yun nga, share ko na lang rin po yung Sige, namin, oo. yung vision namin. Oo. Actually, ang vision ng Pasada CC Party List is mabigyan po yung mga Pilipino ng maayos na
maayos na tawag dito. Ang vision po namin is mabigyan po sila ng maayos na kalsada, Oo. ligtas na kalsada. At syempre, yun nga, parang ibigay po sa kanila yung protection na kailangan po nila. So, yung mission naman po natin is parang ipaglaban po yung ano nila, yung karapatan po ng driver at commuter po na mula sa maayos na kalsada po hanggang sa abot kayang pamasahe. Ayun, mas murang pamasahe. Yes. Okay. Ang dinig ko kanina, tanging bisyo eh. Bisyo ba ang sabi mo? Ang tanging bisyo ay magserbisyo. Parang tagline ng isang politiko. Oo. Pero Sir Alvin, sige, balik tayo dito sa Cellboy. Marami na hong nagmumotor, no? Yes. Lumalaki ang ating komunidad. And ano yung nakikita mo na mukhang click ito sa mga rider na gaya natin? Yung madalas nating gamitan, anong mga accessory ng Cellboy naman? Actually, ang mga click sa atin is syempre yung phone holder. But ngayon mas ang dala ko nga ulit is yung power bank. Kasi syempre alam naman natin, madalas sa biyahe natin, ang kalaban natin pag nalobat tayo. Ayan, pag nalobat na, hindi ka na makapag-selfie. Oo, importanteng selfie, senyor, no? Yes, yan ang Hinahanap. Di pwedeng mamatay yung telepono, baka tumawag si Mrs. Oo. yan po yung kalaban natin, lalo na syempre, di ba, tagal mo hindi nagre-reply, tapos pag gusto mo naman mag-reply, lobat ka na. So, Ayan, baka Mayayari tayo dun. baka kansilahin ang visa mo, di ba? Yes, So, anong kaibahan nung power bank mo sa nangungunang brand ng power bank sa market? Marami. actually, ang Cellboy naman po is multi-brand. So, kung ano po yung mga nangunguna at yung mga affordable po na accessories is carry po natin. Kinikere nyo yun. Meron. So, kung ano po ang kayang budget nyo po, is kayang-kaya po namin i-offer sa inyo. Like, for Depende po example, sa pangangailangan nyo. can you mention like 1 or 2 brands na mabenta ngayon sa market? Actually, ito, katulad ng dala ko is Xiaomi Power Bank. Xiaomi. Yeah, Xiaomi Power Bank. Then, meron rin po tayong tinatawag na Anker. Oo. Anker Power So, Bank. ito yung mga popular brands din na Yes. nakikita ko. Ano? Oo. At syempre, meron rin po tayong mga OEM. Yun talagang wala namang brand. Oo. Ayun. Jolly. Yung mga ano ngayon, kasi karamihan talaga ng mga Pilipino ngayon, from the rank and file, mga katrabaho. For example, mga Grab, lalo mo, mga TNDS, talagang Gamit nila. na talaga Oo. sila sa Kung technology. sa cellphone Oo. holder ba, tsaka minsan yung power cord, kinukonekta na nila sa motor. Diretso na sa kotse. Oo. Yung progress ng technology natin dito, sobrang bilis ng turnover eh. So parang how can you keep being competitive lalo na sa ganitong space ng technology? Especially maraming stores, gadget stores ngayon. Oo. Actually, minimake sure namin na parating updated yung mga stocks namin. Lagi tayo nasa bago kung ano yung pwede natin i-offer. At syempre, ang pinaka-importante dito yung quality. Minimake sure namin lahat po ng binibenta po namin or ina-offer namin sa mga tindahan natin is lagi pong bago at matibay. Yun. Para maasahan. Yes. Okay. Anong next sa Cellboy? Are you still continuing to expand? Padagdag ba ng padagdag ang ating branches? Within Luzon? Luzon-wide ba ang o nationwide na kayo? Actually, nationwide na, but mas focus kami sa Luzon muna. Oo. Dahil gusto namin, syempre, simula north hanggang dulo ng south is ma-servisyoan natin yung mga nangangailangan ng mga gadgets, ng mga kapwa natin. Balita namin, sumasali ka rin sa mga motorcycle shows, ano? Yes. Motorcycle event. Wala ka bang balak na this September, baka mamaya may mga pinaplano kang isali, no? Yung mga motorsiklo mo. Actually, kung i-invite po tayo, yes, pwede ko po isali yun. Invited na. Bakit hindi? Oo. Iimbitahin ka na namin ngayon. September 6 and 7. Actually, kung makikita nyo, alam ko, shinare ko ata sa mga pictures ko, parang may dalawang motor na ako na sinali na yung isa gawa ni Brixton Spokes, ni JB, yung Brixton Bespoke Bikes ni JV Borromeo. yes, yung Silver Surfer na R90. Okay. Familiar ako dyan, Silver Yes. Surfer. Then yung isa naman gawa ni Paul Cantos ng Iron Makina. Nako, Iron Man. Yung ginawa, actually dalawa pala ginawa sa akin ni Iron Makina na dalawa rin sinali ko sa show, which is yung GS 1250 na pinalitan yung buong body talaga na magmukha siyang metal. Then
yung isa is kinapi namin yung Bat Cycle na ginamit ni Robert Atkinson sa Batman. Sige. Looking forward to see you at the Philippine Moto Heritage Weekend, September 6 and 7. Sir Alvin. Okay, maraming salamat Sir Alvin. Kapag ikaw ay nag-cellboy, heto ang sigurado. Astig ang trip mo. Ayun. Medyo kinailangang siguruhin muna. Baka iba masabi ko. Thank you so much Sir Alvin. Thank you. Okay. Dako na tayo sa susunod na bahagi ng ating programa. Naghahanap ba kayo ng maangas na ride para sa Moto Heritage Weekend sa September? Baka mahanap nyo yan sa Auto Hub. Okay. Susunod na yan dito sa Ride Radio 2.0. With Motorman Jay. Kanina, gadgets ngayon. Heto naman ang one-stop shop para sa ride na pinapangarap ninyo. Pag-usapan na natin kasama si Boss Idol, Mr. Willie Titen, President ng Auto Hub Group. Good afternoon, Boss Willie. Hello everyone. Abay, long time no see, ha? Oo nga eh. It's been a Kamusta? while, no? Kamusta? Ano ba mga pinagkakaabalahan natin ngayon? Automotive segment is very, very challenging this year, no? Not only for the four wheels, but even the two wheels, no? So, it's been a different experience altogether with all the Chinese brands coming in. You know? So, ang daming, it's a very competitive world, you know, especially in the automotive industry. And then, of course, global economy, you know, started with China, you know, hindi ganun kalakas yung growth. So super dami yung production nila. They're dumping it everywhere, right? And then with the current situation between US and China, wala siyang ma-export ngayon sa US. So lalong problema ngayon ni China. Saan nila dadalhin yung mga May surplus. surplus? Yeah. So there's so many surplus, And then taxes, ang ginagawa ni US is impose a lot of taxes, right? So you won't be competitive. The European Union is doing the same thing. So saan ida-dump in China? So Dito. Southeast Asia, mga tan countries, yung mga Kazakhstan, whatever tan that is, di ba? Tapos
Tapos meron pang Middle East and then South America. Doon na lang sila makapunta. Doon talaga dapat i-dump yan. Alam mo, Professor Willie. Hindi, yung tono ng statement ni Sir Willie, parang geopolitical at economic seminar na agad. Sabi okay, yan ang estado ng industriya. Kasi hindi naman natin maitatanggi na talagang ang auto hub. Ilang taon na kayo, Sir Willie? Ang tagal na ng auto hub sa ating 26 years. isang bansa. Oo. 26 and a half actually. And Bata ka pa nun. Oo. expand Ngayon tayo. bata isip na lang. Expand tayo. Walang katapusang expansion ang ginagawa natin. No? Even dun sa trying times ng ating industriya, palaki ng palaki ang auto hub. Of course, sa motorsiklo, dyan tayo focus, di ba? Right now, we have Triumph motorcycles. We have Vespa, no? Yung Italian scooters. We also have Segway. Correct. No? Ito munang Segway ang tatanungin ko. Kamusta ang Segway? Ano ang reception ng market? Initially, It's an electric scooter. Fully electric. Fully electric, no? Yes. Okay. So, kamusta ang reception sa Segway? so far, initially when we launched Segway, everybody thought it was the one that you see in the Nice US. standard. Yung nakatayo ka. Nakatayo, oo. Nakatayo ka, tapos yung mabigat, di ba? Yung malaki, na nakikita mo lang sa mga malls, ang nakatayo doon yung mga security, you know. And actually, it was bought by a Chinese company called Ninebot. Okay. No? So it's called Segway Ninebot. Segway Ninebot, So, but again, in China, Ninebot is very popular. But outside China, nobody knows who is Ninebot. So they use the Segway brand to introduce it to the world. So For the recall, no? Name Oo, recall. oo. So it's like Vespa is popular. You put Piaggio as a small logo in the Vespa scooters, Kasi right? pag sinabi mong Piaggio, of course, dati medyo- nagkaroon ng Oo. following yan. But Yeah. Vespa worldwide is Although, a known Vespa heritage owns- scooter. Oo. Piaggio owns Vespa, but Vespa is actually bigger in terms of Correct. name, di ba? Correct. Ganon din yung Ninebot, no? Ninebot bought Segway, but ang branding nila is Segway pag-export. Pag-export. Segway, tapos maliit lang yung Ninebot. Just like Vespa, maliit yung Piaggio. Correct, Right? correct. So it's the same thing. So far, the reception of the market, So far, the reception is okay, Okay. but of course, Filipinos still prefer the gasoline type. They're still conscious na paano kung naubusan ako ng baterya. No, that's the range anxiety is still there. But the good thing with the Segway is the batteries are removable. Number one, you can remove it and you can charge it in any socket. You don't need to have a charger. You know, parang cellphone mo, you just charge it anywhere you like. As long as may saksakan ng kuryente, pwede. And you have people who bought the Segway na even pag-charge, ayaw nila mag-charge sa bahay. I-charge nila sa opisina. Libre Para kuryente. libre kuryente. Nakakatipid. Matalino. Tinipid. Wala na nga gasolina, pati kuryente, tinipid pa. Gusto ko humingi ng insight kasi may isang popular brand, no? Huwag na natin banggitin kung ano yung popular brand na kotse naman ang binibenta, electric vehicle din. Parang ang motorsiklo ho ba ganun din ang appeal at nagiging popular na rin paunti-unti. Kumpara dito sa sikat na mabenta na popular na electric vehicle na kotse. I think nauna yung kotse, Okay. nahuli yung motor. Because, in fact, it was only late last year where we are able to import the Segway electric scooters with zero duties. Because hindi talaga maka-import before because 30% ang duties ng Mahal. electric scooter. Mahal lumalabas. The car, Oo. electric vehicle, zero duty, tapos ang electric scooter 30%. So that was only amended by the president last year. Yung parang EO12, yung amendment ng EO12, dun pa lang. So by the time pwede, maski lumabas na yung EO12 na amended, it took a long time for customs, DOF, customs, Kasi etc. late na tayo nakapag-import. So very late na. So late last year lang kami pumasok. Oo. But slowly, I think, It's a lot of picking up. people It's do picking not up. know. Oo. A lot of people do not know na pwede saksak maski saan eh. You don't need a charging station. Oo. You don't, kasi minsan tanong, charging station. Why? You don't need a charging station if you can
So itong plug mga, it in any itong mga bagong Segway, basically, kung i-charge mo siya, parang nag-charge ka lang ng laptop. ng cellphone. Yeah. Oo, plug lang talaga sa outlet. Correct. It's simple as that. So getting more popular, and even if you live in a condo, Oo. you remove the battery, bring it to your Doon mo unit, charge doon sa mo charge condo. bahay. Oo. Oo. And kung tinatamad ka, charge mo sa office. Ayun. libre. Oo nga. Yung ibang mga concerns, Jolly Bam, pagka tinatanong ko, minsan, yung presyo ng mga electric vehicle, lalong-lalo na ng scooter, prohibited ba? Or It's parang about- medyo affordable na, napababa ba ng Segway? Ano bang ginawa nyo? It's more expensive than the normal ICE. okay, It's okay, about 125,000. Tapos we will come up with cheaper ones. We're still studying it. But hopefully very soon it will slow. I don't know if it's going to go down, no? But the cost of producing it, the battery itself is the one it's expensive. Yun yung mahal niya. Yun yung mahal doon eh. Kasi kung side by side, for example, ano yung presyo ng isang Segway scooter? As, for example, side by side sa Vespa. mas malaki mura. Malaki mura. Oo. So Because kung ikaw yung buyer, parang Vespa is isipin mo. premium eh. Oo. So Segway is in between the normal ICE and the Vespa, the Segway. Oo. But the one amazingly we're very very happy with is the go-kart. The go-kart and the kick scooter. Yun yung sobrang in demand ngayon. Every time we bring in ubus ka agad. The kick Yun ang scooter mabenta. that you see in BGC, yung mga nakatayo na ano. Oh, marami ako That's only- nakikita dyan. Oo. that's only Is it why- because of the price? Yeah, 29,000. Wow. Oo. Yung go-kart, nagkaroon ako ng go-kart na Segway. Oo. Okay siya. Kinaya ka nun. Jay, magugulat ka. Matangkad nun, Magugulat ka. laki-laki. Matulin yun. Ah, matulin. Super, Malakas, super no? nice. Fully Oo. charged naman nung ginamit ni Jan. Torquey din kasi. Malakas, Jolly. malakas talaga. Torquey, no? Torquey. Okay, pupunta na ako dun sa Vespa. How is Vespa doing, Sir Willie? Vespa is still doing well. Doing well, okay. Despite the fact that I'm sure you know that the two-wheel industry dropped, especially the big bikes. No, the big bikes. Sales went down. The premium segment actually it's not only with two wheels. Anong Including explanation dyan? Bakit nagtitake ng hit itong mga premium bike segment, Sir Willie? I think during the pandemic, bawal mag-travel. Lahat napunta sa mga big bikes. Bumili ng Triumph lahat, ha? boom Nagbilihan lahat. ng Triumph. Oo, actually hindi lang Triumph, no, I pati think Vespa, pati Vespa, lakas. marami, oo. No, and of course ngayon travel is back. So yung pera na nalilipat uli dun sa travel. So nagkakaroon ng ganun na situation wherein the two wheels, especially the premium segment, affected. But the mass market segment, I don't think it's affected that much, no. But the premium segment, I think halos lahat yan. And not only with the two wheels, including four wheels, lahat apektado eh. And of course, yung Vespa, marami kami nakakausap dito. Anong entry level scooter ba o big bike? No, pag gusto mo magmotor, hindi na ako. Vespa ako nagsimula. Ewan ko dito sa dalawang matandang Meron kasama pa ko. ako. Isa lang pala yung matandang kasama natin. Dalawa kami. Okay. Kayo yung dalawa. Vespa PX150 yung entry level ko sa motorcycle world. But until now, pag may kinakausap kami, bubili muna ng Vespa. Correct. 125, Vespa is 150. still a head turner. Ayun. It's one of the biggest attraction pa rin in the scooter world. The pride of ownership is still there. Yes, no? yes. And that's the dream of a lot of two-wheel riders that eventually they'll own a Vespa if they don't have one yet. So yun yung pinaka and within the city because the traffic is so bad. Yes, yes. So you want a Vespa kasi automatic siya. And then the gas Dalising prices, of course, Tipid mas siya. matipid ang Vespa Correct. kumpara sa... Well, pupunta rin ako doon sa Triumph. No? Sinasabi nila, nako, yung budget ko pambili ng premium motorcycle, no? Nawala na, napunta na sa travel. But using a Triumph, no, marami kayong adventure bike na pwedeng gamitin, no, sa traveling. yes. Ha? Yung mga bumibili ng Triumph, anong sinasabi nila sa inyo? We're still lucky because Triumph came up with the 400cc, the speed and the scrambler, and very soon dadating na yung Thruxton, no? Which is the 400cc, no? Thruxton na 400cc? Yes, and that's gonna be probably slightly yung low 300,000
Teka muna, price nag-stop level. production kayo ng Thruxton a few years ago. Tama ho ba? That's the The 1200. 1200. Oo. So, Oo. ibabalik ang Thruxton, mas No, mababang we CC. still have the 400. lower CC, but meron sa 400 lalabas. 400, Oo. which is a Magkakaroon more na ng- attractive Oh yeah, it's about proposition. siguro 300, low 300s, Wow. 1,000. Entry level. And then the basically, looks, sporty. ganun pa rin. Ah, It's the cafe racer. super, yeah, it's a cafe racer. Nice. Guapo. So I don't know how to explain it without the picture, right? But it's beautiful. And then the 600cc would be the 660cc would be the Trident. It's still a good popular brand model. Tapos meron kaming yung 660 na Tiger Sport. Tiger. Sport. And for the Trident users na nabibitin pa sa 660, lalabas na yung 800. Ayun. Aba. 800 Na-launch na ba yan? Wala pa. Fourth Ngayon. quarter. Pero fourth malapit quarter. na ha. Pero Bawal ano, ko yata sabihin. Teka, rewind natin. pero in terms of dito, syempre lalo na sa big bike, no? Ang usapan lagi ng mga tao is support, yung dami ng branches. Kamusta naman yung growth ng mga Triumph dealership and services dito sa Yes, Metro Manila? actually the Triumph brand, we had a slight problem before with the current the dealership, one dealership, no, but na-resolve na yon. It's the rent, eh. No, we had to negotiate the rent because we cannot be too high. Mapupunta lahat sa landlord yung Ayun. ano. Pinaghanap buhay mo yung landlord. So we had to negotiate and finally resolved. So it was just a month. So okay na. Everything is okay. And I think very soon we will do a similar thing with Triumph, just like we did with the Vespa, wherein when you buy a Vespa, the first 2 years, libre yung oil and oil filter. We'll probably do the same thing for the Triumph. So ano ginagawa natin, Sir Willie, to mend this current parang hit na nakukuha ng mga premium big bike segment, ano? Nag-offer ba kayo mga promos? Oh, yeah. Mga discounts, no? We definitely have different discounts for every model, no? And then All the models of Triumph. yes, all the models. And then one thing we're aggressively selling this particular point in time is our demo units, no? So if you want a good deal, our demo units, we have about 20 demo units that we want to sell at a Saan nila very, makikita, Sir Willie? sa para Triumph Green Hills. Triumph Green Hills. Yes, oo. yes. And then you have an FB page, no? Pwede sila mag-inquire doon. It will be seen in FB page, Instagram, website. So we will post all our demo units there. And most importantly, both Vespa and Triumph will have the credit card program we have. Ayun, can- iso-swipe na lang. Swipe na Patay lang. tayo dyan. And then we have different models. Oo. Some of them are 6 months zero interest. Ayun. Some of them are 12. Some of them go all the way to 36 months zero interest. Some models. So instead of paying high interest rates, we are going Zero with interest. almost zero. And Very then some good. models Very good. merong konting interest pero very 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 low. Lastly, Sir Willie, ano pang direction ang gustong kunin ni Auto Hub in terms of the two-wheel segment? May mga bagong brands ba tayong inaasahan na mapupunta ulit sa inyo? Go ahead, sir. That's Without a very preempting. hard question. and Are we and, still thinking of acquiring new brands? right now with what's happening with the two-wheel industry, especially in the premium, we're on a wait and see. Wait and see. But there's so many brands approaching us actually, no? Not so many. There are a few brands na. Ayan. So, Bulong nyo na lang, sir. nako. Tayo lang naman. Baka hindi matuloy. Para, we're- para naman ma-break natin dito sa Ride Radio. No? we're- Anong we're- kulay ba? Anong kulay? Wala pa. Wala pa. But we need to study it further. Actually, for me, I don't know if it's the right time to do it. I think times are tough right now. So we might delay it a little. So Wait we'll and see, take a wait and look. see. Yeah, and it depends on the negotiations. Eh. So yun yung ano doon. Yun yung depende. Yan ang sagot. Mahirap. Okay, sir. Malapit na Thank you. yung Philippine Moto Heritage Weekend. Yeah. This September 6 and 7. And of course, we're happy to announce Vespa is joining us in this event. Ano ba nilook forward mo sa mga ganitong event? Mga We hope motorcycle that event? the with your with the Moto Heritage thing that more people will get back into the
to the two wheels. No, we've lost a lot of them because of traveling. Yes. So I hope they can come back for the sake of everybody. I think this is the best way to solve the traffic as well. True. Because the traffic is getting, I don't know kung matutuloy yung EDSA, no? Kung matuloy yung EDSA, I think that would be something we need to go into. And by the way, pa-plug ko lang, no. Sige. I'm also having another venture in the beauty products, no. Ayan, nadinig ko na yan. Yes. And Kamusta nga pala kay Miss Owie? nanonood ba siya? Nanonood daw. Saan? But the beauty products we go through the MLM platform. The company is called Infinite, no? Infinite? Yeah, we have about 5,000 members now, and then it will grow double every 4 months. No? So that's something we're very excited about, So From transportation to beauty products. kailangan Pampaganda. Okay, sir. Maraming salamat, Sir Willie Titan. Kapag galing sa Auto Hub, dapat i-ride mo to. ayun! Okay. Thank you so much, Sir Willie, for gracing our show today. Thank you! Alright, proud ka ba sa bike mo? Isali na yan sa Ride PH Bike Show Contest sa Philippine Moto Heritage Weekend sa September 6 at 7 sa The Philinvest Tent, Alabang. Ano-ano nga ba ang mga categories, Jolly? Ayun, marami tayong categories para sa ating bike show sa Philippine Motor Heritage Weekend. Una sa lahat, yung ating antique category. Ito yung mga motorsiklong ginawa ng 1962 at mas luma pa. Alright. At pangalawa, yung mga vintage o yung mga ginawa mula 1963 hanggang 1983. Oo. Vintage, parang si Parang Senyor. si Bam. Okay. At classic. At meron din tayo yung mga classic Oo. o yung mga motorsiklong ginawa between 1984 naman to 2004. Ayan. Under modern classic naman, yung mga nabuo from 2005 onwards. At ito ating bago nating category ngayon. Ito yung tribute and homage. So ito yung mga category mga bike na binuo bilang isang tribute o homage sa mga historically significant motorcycles. Example nga. Marami, Jay, yung mga cafe racer, yung mga Okay, ganyan, okay, di ba? okay. Siyempre, ginagaya nila yung aesthetics ng mga 1960s, Alright. 1970s. At siyempre, hindi magpapahuli, Jay, yung ating custom motorcycle scene. So Okay. kapag meron kayong mga custom na motorsiklo, Projects, pwede pa rin pwede. isali sa Okay. Philippine Motor Heritage. At siyempre, by popular demand, meron tayong modern Vespa. Ayun, category. modern Vespa. Ako, sakto. Okay, Ano pa? Pero ang tanong dyan, Jay, ang importanteng tanong dyan, paano ba magre-register? Okay. So punta lang kayo sa rideph.com.ph at i-click ang Motor Heritage tab. Pagkatapos, i-click ang Bike Show Contest. At syempre, sa mga old school dyan, pwede pa rin mag-message sa RidePH Facebook or sa TikTok page. Ayan. Bam. Pwede rin mag-email sa motoheritage@rideph.com.ph ng inyong pangalan, contact number, brand, year, model at displacement at color scheme ng motorsiklo. At mag-attach ng 5 litrato ng inyong motor, isang front facing, isa sa likod, isang left, isang right, at isang kasama yung owner. Alright. Susunod, pormahan at gear na talagang swak sa ride lifestyle. At syempre, mamimigay kami ulit ng libreng Motolite batteries. Susunod na sa Ride Radio 2.0. With Motorman J. Unlimited trips. Sa Pinoy Highway.
Alright, ngayon, 5 masuswerteng Pops natin ang mananalo ng libreng motorcycle batteries courtesy of Motolite. Bilisan na lang. Ang i-comment pang matagalan ang location nyo. Halimbawa, ang location nyo is Quezon City. Pang matagalan, Quezon City. Pang matagalan, Mandaluyong. No? Habang pumipili tayo ng winners, ipasok na natin ang ating next guest. Totoong may distinct na pormahan ang mga mahihilig magmotor. Kaya naman pag-usapan natin yan kasama ang hindi lang isa, kundi dalawa. Of course, ang dalawa nating guests, sina Mr. Kenneth Tan, Managing Partner ng WWR Ventures, at si Mr. Vince Tagle, Vice President ng Ride Manila. Good afternoon sa inyong dalawa, Sir Vince and Sir Kenneth. Good afternoon. Thank you for inviting us. Kamusta naman ang... obviously, hindi ka nagmotor papunta dito, ha? Hindi naman. Ang tanong, bakit? Bukas na umaga tayo. Oo. Alam ko, sagot dito kay Sir Vince. Mahilig to sa adventure, no? Gusto niya mga bundok, pang malayuan. Mas masarap adventure. Ay, talaga. yun. No? Eto rin. Mahilig din sa adventure itong mamang ito. Okay, simulan na natin. Siguro unahin ko na si Kenneth. Kenneth, WWR. Ano ba yung WWR and paano kayo nagsimula? WWR stands for Weekend Warrior Rider. Okay. It is a riding club started mga more than 10 years ago. Kasi sila JV, sila mga group natin sa BBC some of them are part of the original group. And then during the pandemic, like anybody else, I was influenced to ride with them. So while riding, alam mo, mga negosyante yung mga kasamahan. Diba? Parang, why don't we start doing some business in related to... Ba't di tayo gumawa ng pera? Hindi mo federation. Yun na rin. Hindi pala World Wrestling yan. Kala ko World Wrestling Federation, WWR. Okay, so nag-carry kayo ng iba't ibang apparels, ganun ba? We started with Vespa because Vespa. all of us owns a Vespa and I guess marami talaga naka-Vespa sa Manila. We were able to find a German parang high-performance add-on kits. Ito din mga variator, mga kung ano mga yan. So we started 2021. So we imported our first batch. Naubos, kaibigan pala naubos na eh. So we kind of got encouraged and we imported some more. But yung naging challenging talaga yung logistics ng pandemic, marami mga lockdowns pa rin. Internationally, marami pang mga supply chain problems. But luckily, we're able to still pursue that and move to mga apparels, helmets, and everything else. So nag-transition kayo sa helmets, sa riding apparel. Ano ba yan? Yung mga ginagamit sa mga track kasama doon? Halo-halo, lifestyle. Yung the way we ride, more on street. So, we found yung mga parang pamporma-porma. And luckily, we were able to meet with si Boss Willie. And Triumph was started yung pandemic din. And then he found our products to be very parang perfect for his supporting his business. And from laro-laro lang, then he said that I want to be a partner and let's grow this company. So he came in as a partner in the business. Encourage us to make this a little bit more formal na yung operation. Speaking for pormahan sa mga rider and Ride Manila, nakilala ko si Ride Manila sa mga magagandang jackets, mga boots na stylish din. Pero sumikat ng husto ang Ride Manila sa Cardo. Tama ba, Sir Vince? Yes, that's right. Pag sinabi, parang sinanamos na yan eh. Pagka, saan ka, anong comms mo? Pag nakita Cardo, saan binili yan? Ride Manila. Yes, we were very lucky to get the Cardo brand in the Philippines. So, yeah. And I was also fortunate na yung mga infancy nung Cardo sa inyo, parang natin yan, na-introduce na sa amin, Even before the pandemic. Even before the pandemic. Dati yan, Scala Rider yan di ba? Tapos Scala, di ba? Then they changed the name to Cardo when it moved to yung dynamic mesh communication, Sir Vince, a little, siguro mga 1 year, 2 years before the pandemic nangyari yan, yung Cardo? Tama yes, ba? We got the Cardo brand, we started 2017. 2017 pa. Okay. Bakit yan ang ako hindi naman sa pero nagsa-survey ako, maraming gumagamit ng Cardo. Why is it the brand of choice ng marami, especially the
the premium bike segment. Bakit ganun? Hindi, kasi Cardo is always the pioneer in new technology. Okay. Yung first Bluetooth communication was developed by Cardo. Sila nag-introduce. Scala noon, di ba? Tapos yung mga kasama yung merong FM radio. And then 2017, 2018, they introduced the dynamic mesh. Yung no? dynamic mesh, yun yung talagang nag-revolutionize nung Yes, intercom. oo. Grabe, Oo, oo. yes. Tsaka linaw. Ang layo ng range. Naalala ko yung mga comms, yung earlier days, parang mas static. Tapos bumibitaw, no? Tapos, di ba, pagka... Naiiwan ka. Pagbabagal ka mag-ride. Ang bagal mo kasi, kaya nawawala ka. Oh. Tapos pagka may group ride, may aalis dun sa group. Teka, reconnect tayo. Gano'n, no? Ganun, Teka. Teka, tabi tayo, di ba? Pero with Cardo, talagang seamless eh. Seamless siya. Yung ano niya, yung communication niya, self-healing eh. So pag may nawala, magko-connect yung ibang riders automatically. Gano'n. Actually, Jay, may mga ganyang kwento ako eh. Nung hating gabi ako nasa Skyway. Oo. Biglang yung Cardo, nag-connect. Sino to? Sino ka? Naka-ride kita dati. So merong Meron, naalala aksidente niya- na kumukonekta naalala niya yung dahil ano. nasa vicinity. May Naalala memory niya. siya. Okay. And of course, ang Ride Manila is not only famous for the Cardo comms, but also, anong kinikerry natin ng mga brand? Okay, May next mga- helmet dito. Yeah, mga first few brands namin, yung Nex, Okay. Kriga, Speedy, yan. Yung mga unang mga brands You still namin carry yan. Speedy. Yes, we do. Oo. Yung may sapatos pa kayong kinikerry before, yung Martin ba? Dati Style Martin. Style Martin, Oo. oo. Pero ngayon, we switched to CD. CD na. CD. Italian pa din. Pero You CD. still carry the adventure helmets ng Next. Yes, we do. Ikaw, Sir Kenneth, ano naman yung, alam ko may head-on ka eh, di ba? Ano pa yung mga kinikerry nyo? Aside from head-on, may shark din kayo, alam ko. Yeah, head to toe, we have head-on, Oo. shark for mga Head-on fast for boys. the classic, For the classic. bikes, For the halimbawa. classic bikes. And then shark is for racing. MotoGP helmet kasi yun eh. FIM certified. Oo. And then they're very good at yung mga, basta anything that has to do with aerodynamic. Okay. Then for mga off-road, we have Troy Lee Designs. Troy Lee. Na-meet mo mismo si Mr. Yeah, Troy Lee. last week. I was Oo. there in their headquarters in California. Ayun. Ang Troy Lee, alam natin na very popular brand yan, ano? Especially dun sa mga mahilig sa adventure, ano? Yep. Oo. And lahat yan available na ba? Of course, yeah. oo. So it's Do you have a available. physical store? WWR. We don't. We do it via dealership. So we have about 20 dealership nationwide. Nationwide? Yeah, and you can look at our dealers in our Facebook and Instagram, WWR Manila. Ayun. If they want an item, no, from WWR. Mamaya natin pag-usapan yung inyong pag-vault in, ha? Sir Vince, Voltes 5. ngayon kasi physical store, okay pa rin, di ba? Maraming mo-order, maraming nag-inquire online. Pero you have a physical store, Ride Manila, in the South. Yes, we do. We have one in Westgate. Westgate, of And course. then, of course, our main store is in Makati. Yeah. Mas marami bang items doon? O pareho lamang? Mas na malaki naman? yung Makati eh. Mas malaki. Okay. And aside from Cardo, anong medyo best-seller natin sa Ride Well, the Manila? next bestseller is Kriga. Kriga. Oo. Go-to bags pag bumabiyahe ka. Hindi Then, nababasa yung gamit Hindi mo sa loob, mababasa. Jay, no? alam mo, ang hirap makakita ng naka-Vespa na hindi naka-Kriga. Oo nga eh. Bakit? Ano ba yan? Nililibre ng Vespa pag bumili ka ng Vespa. Yung belt bag, I think it's one of your best Yes, sellers. the R3. Oo. R3 ang tawag. Yeah. And then, marami silang kinikerry eh. Actually, gusto kong itanong kasi feeling ko challenge yun eh. For lalo na sa mga nagre-retail kayo. Paano nyo nakahanap yung mga brands na nire-resell nyo? At paano nyo dinidecide na, okay to, try benta natin? Sa EICMA yan. Kami maswerte Oh. kami kasi when we put up the business, mga 2016 yan eh, no? So parang there are still very few stores or businesses carrying motorcycle gears and accessories, no? So at that time.
So yun nga, pumasyal kami sa EICMA. And nakita namin yung mga magagandang brands. Of course, we chose the premium and the good brands. So swerte kami, no? We got the good brands at that time. At nagkaroon tayo ng following na rin, ano? Yes, so If you want an alternative, no, dun sa more popular stores Yeah. for riding gears. And before, walang may kilala kay Cardo, walang may kilala kay Kriga at that time. Pero ngayon, it's ano bang tawag dyan? Parang Colgate or parang ano na yan? Household name. Household name, gano'n, di ba? Oo. And nabanggit nga ni Sir Willie kanina dun sa conversation namin, ano, yung mga premium bike segment is taking a hit. Kayo ba as accessory store, may dealers ka nang nagbebenta ng helmet, magagandang riding gears, ikaw naman, Cardo, kayo ba affected by this? Nararamdaman nyo ba sa level nyo? Well, of course. So, whenever there's a low demand of new riders, walang bumibili mga bagong gear. Kasi obviously, a new rider will buy new gears. A veteran or a old rider will be buying a new bike. Meron siyang lumang gears, di ba? So, mas less chances. So, our big market talaga will be the new riders. So, yung humina yung new riders right now because they have their different focus in their situation right now, wala ng pandemic, it affected us. So may slump din sa Meron pagbili din ng mga talaga. gears. Meron din, yeah. Sa Ride Manila. Mukhang hindi eh. Hindi. Ganun din, Okay na, ganun din Pops J, no. Medyo bumaba ngayon because talaga naman during the pandemic, kakaiba eh. Talagang Wild. Marami nagbilihan, no? Lahat may oras eh. May oras to ride a bike, 'di ba? Tapos medyo hindi busy. Pero ngayon busy na ngayon. And then may kalaban pa kami yung travel. Parang everyone wants to travel now, yung mga family. So instead of buying new bikes or traveling within the country, adventure ganyan, medyo inuuna muna yung family to go abroad. So iba yung priorities ngayon ng market, no. Pero maluluma rin naman yung mga gear nila. Bibili ulit sa inyo. Babalik din naman, no. And Recycle din siya. alam mo, recently may in-announce kayong alliance. Baka we can talk about this, Kenneth. Bakit ba kayo nagsanib puwersa ng mga stores and mga premium riding gear sellers? Hindi kasi, in my business experience, I've always believed in collaboration. There's no sense in a small industry like this, and then marami kayong kalaban. You have your own OPEX, you have your own, maraming inconvenience. So, I'm a strong believer of collaboration. And then when we were starting, Ride Manila is really, when we think of Ride Manila, talagang okay talaga si Ride Manila. So, Hindi lang dahil nandyan si Vince, ha? well, partly, just kidding. So I've always parang looked up to Vince because siya yung boss. Marami siya talagang he's very well Experienced known, din in the Tas industry. Cardo, galing nila. So they're a company that we want to become one day. So we spoke among our partners that maybe we should look into the collaboration. What do you call this alliance, Sir Vince? Anong tawag niyo dito sa alliance? We now call it Ride United. Wow! Parang party list to. No, maganda itong collab na naisip nyo, and I think ang iniisip nyo dito yung kapakanan ng mas maraming riders sa community, to serve them better. Ika nga, Okay. May mga gusto pa ba kayong i-announce? May gustong idagdag? Yeah, I think- WWR. Yeah, I think the Ride United platform will be very interesting in the next couple of months. So watch out, and definitely, Pops J, you will be the first to announce yung mga new ventures namin. This is just one of the many collaborations that we're doing, and definitely we're gonna expand this Wow. collaboration and make it more simple for the riders to appreciate Okay. their shopping experience. The quality stuff, Yes. Sir Vince, you wanna add to that yung sinabi ni Kenneth? Well, yun nga, siguro wait na lang. We'll have a lot of new things with Ride United. We'll probably have new brands to bring in, new services.
maybe new stores. So, New stores, wow. Okay. Sige, so we'll see, no? Ride United, parang ano ba yan? Parang one-stop shop na, no? Parang gano'n, di ba? Ayun. Okay. Parang Star Alliance ng airplane, ng mga airline, collaborate din sila, right? Ayan na. Something like that. Kabahan na kayo, ika. Okay, maraming salamat, gents, Sir Kenneth and Sir Vince. Ang WWR at Ride Manila ay tunay na Ride Certified! Ayun, thank you so Sabay much, pa, no? Vince and Kenneth. Thank you, Jay. Mga kaibigan natin. Okay, mga nanalo na. I-announce na natin. Okay, unang winner ng ating Motolite battery giveaway. Oliver S. Marcelo Jr. ng Malabon. Beluna Totels Antipolo. Cherry Balad Ramirez ng Quezon City. Melvin Bacon Mendoza ng Malolos at Aseya Yodge ng Quezon City. Congratulations sa 5 winners ng ating Motolite batteries. Ito pa ang sorpresa mula sa Cellboy. Isang power bank para sa isang maswerte nating Paps. I-comment sa Ride FB Live. Ano yan? O pipili na lang tayo. Pipili na lang kami ng winner, no, sa ating live. At i-announce na lang namin sa... Ngayon na, pili na tayo. Sige, pili na nga tayo. Jolly, ikaw nga pumili. Wait lang, Jay. Dami comment. Sobrang dami. Oo, Dalawa lang yan, libreng power bank yan, ha, mga Paps. Oh. From Xiaomi. Xiaomi na power bank. Oo. O Dalawa Jolly, lang. pili na. Oo. 10,000 mAh. Ang lakas naman ng power bank na yun. Oo. Jolly, bago ko banggitin ang pangalan ko, pumili ka na. Okay. Sige. May napili ka na. Sige, ito si Ryan Bondok. Yung nag-comment. Okay. Ryan Bondok, congratulations. Ikaw ang nanalo ng power bank from Xiaomi. Hatid sa inyo ng Cellboy. Okay, wala na tayong oras. Mga Paps, ride safe mga Paps at magkita-kita ulit tayo sa susunod na Sabado, 4 p.m. dito sa 1PH at may replay din tuwing Sunday, 9 p.m. Ako po si Jay Taruk. Ako naman si Engineer Jolly Alarcon. At ang pambansang senyor, Bam Olivares po. Kami ang 1PH na serbisyo para sa Pilipino. Susunod na Frontline Pilipinas Weekend.